Daily Devotion. Samahan niyo po akong basahin ang Proverbs chapter 3, verse 24 hanggang 26. You can go to bed without fear. You will lie down and sleep soundly. You need not to be afraid of sudden disaster or the destruction that comes upon the wicked. For the Lord is your security. He will keep your foot from being caught in a trap. Purihin po ang Diyos sa pagkabasa ng kanyang buhay at banal na salita. We spend 1/3 of our lives asleep. The amount of sleep necessary for effective functioning and alert varies from person to person. The average person requires about 8 hours of sleep per night. And most adolescents need about 9 hours sleep. The elementary school children about 10 hours, and the preschoolers about 12 hours. The infants, at least 16 hours sleep. Sleep is intended by God to help maintain and heal our bodies and minds. Kaya po, ngayon pong oras na ito, gusto ko pong i-share sa inyo kung paano po magkakaroon ng mahimbing na pagtulog kahit po sa gitna po ng unos. Napakaganda po ng ating pong binasa. No? We can go to bed without fear. So, meron po akong nabasa mula po sa Life Encyclopedia at ito po ay mga ilang suggestions, no, to help us enjoy a regular habit of healthy sleep. Alam ko po sa mga panahon ito, maraming tao ang hindi nakatulog. Bunga po nang nangyayari, no, na pandemya, marami po ang napupuno ng takot, kaya po ang marami ay nahihirapan pong makatulog, no, dahil po sa sobrang pag-iisip at pag-aalala. So meron pong ilang mga suggestions na makita tayo at pwede natin gamitin upang magkaroon po tayo ng mahimbing na pagtulog. Ang isa ay let us not take daytime naps, no? Yan, gusto po natin makatulog sa gabi, maiwasan natin yung pong mga pagtulog po sa hapon, no? Makatulong din to po yung tayo ay mag-exercise, no? At least 30 minutes, 3 times a week, it will help us to have a sound sleep. Ganun din po, no? Matulog daw po tayo ng wala pong mga pag-aalala, no? So, when we avoid, and yun daw po mga trabaho, no, na nagiging dahilan, inisip natin hanggang sa pagtulog, iwasan daw po natin mag-isip ng ating mga trabaho para po tayo magkaroon ng masarap na pagtulog. At sabi po ng Psalms 55 verse 22, give your burdens to the Lord and He will take care of you. He will not permit the godly to sleep and fall. So, instead of worrying, let us give all the burdens to our God. No? At iwasan daw po natin na kumain ng heavy meal bago po matulog. So mahirap nga matulog pag busog na busog. Di po ba? And avoid use of stimulants like coffee, tea, colas within 4 hours of bedtime. And pwede din po daw natin na or we can eat a high protein dinner and drink warm water or warm milk, no, at bedtime. Or we can also take a hot bath to relax our muscles bago po matulog. Or isa po, no, para daw po tayo makatulog na mahimbing, never go to bed angry with your spouse. Sabi po ni Ephesians 4:26, no, do not let the sun go down upon your wrath. Although po tayo matutulog ng galit, no, makipag-settle po sa ating kung meron tayong mga hindi pagkakaintindihan, we need to settle it before we go to bed. Mahirap po talaga makatulog pag galit, no? And let us combine music and deep breathing will also help. Okay? Ano pa po? Above all, let us relax, pray, and meditate God's word. Yung pong oras ito, I'd like to share with you si Pablo, no, the apostle of the Lord Jesus Christ, na sa gitna po ng storm na kanyang kinaharap, literal storm, no, ay paano po siyang nakatulog ng mahimbing habang ang mga crew ng barkong kanyang sinasakyan patungo po ng Italia, sila po ay tutungo po sa Roma, sa Italy, upang doon po siya humarap, no, kay Caesar sa paglilitis, at siya po ay sinakay po siya sa barko kasama po ang ilang po mga prisoners, no, para po dalhin doon sa Roma. At sa kanilang pong pagbabiyahe sa Acts chapter 27 ay makita po natin na sinabi po ni Pablo, no, doon po sa ship captain na ipagpaliban po yung kanilang pagtuloy doon sa kanilang pagbabiyahe dahil nga po doon sa unos, no, sa storm. Pero ang may-ari po ng barko, kasama po si Pablo, kasama po ang kapitan, ay nagdesisyon na ituloy po ang kanilang pagbabiyahe. So, gusto ko lang pong ikwento yung pinakabuod nitong Acts 27 upang bago po natin makita, no, paano po bang nakatulog si Pablo ng mahimbing sa kabila po ng pangyayari. So in Acts 27, on their way na nga po, no, patungo po doon sa Roma, ay nung sinabi nga po ni Pablo na sila po ay wag na munang tumuloy at magpalipas muna, no, yung pong kapitan at ang may-ari ng barko, sila nga po ay hindi nagpapigil at sinabing tumuloy po sila doon po sa kanila pong paglalakbay. At dahil po dito, sa kanila pong patuloy na paglalakbay, yun na nga po, no, nakaharap po sila ng malaking unos, no, ng malaking bagyo. At ang bagyo pong ito ay halos sirain po, no, sa sobrang lakas nito, ay ang mga crew po nito ay halos hindi na po makatulog, no. Natatakot na po ang mga crew at ang halos
sila po ay nagtatapon na rin po ng gamit ng barko, no, para po malighten po yung barko dahil po during that time ang barko ay gawa po sa kahoy. So to lighten po the ship, no, they need to throw cargos upang nga po gumaan po ang barko. Pero halos hindi po sila makakain, hindi na po makatulog dahil nga po sa takot, dahil po sa malaking bagyo. Pero dito po sa Acts chapter 27 verse 21, habang lahat po ay takot na takot, sabi po dito, no one had eaten for a long time. Finally, Paul called the crew together and said, "Men, you should have listened to me in the first place and not left Crete. You would have avoided all this damage and loss. But take courage, none of you will lose your lives, even though the ship will go down." Verse 23, For last night an angel of God, to whom I belong and whom I serve, stood beside me. And he said, "Don't be afraid, Paul, for you will surely stand trial before Caesar. What more, God in His goodness has granted safety to everyone sailing with you. So take courage, for I believe God. It will be just as He said." Verse 26, "But we will be shipwrecked on an island." Praise God. Purihin po ang ating Panginoon. So, makita po natin dito, na wala na po halos makakain, wala na pong, hindi na po sila makatulog for what had happened. Pero sa kabila po ng kanilang mga takot at pag-aalala, si Pablo po ay tumayo at nangusap sa bawat sa crew po ng kanilang sinasakyan na barko. At sinabi niya nga po na dapat ay iwasan nila ang mga damage, no, at yung pong mga itinapon, yung losses na kailangan po itapon mga cargos. Pero sabi po ni Pablo sa kanila, "But take courage." Sabi po ni Pablo, "Huwag kayong mawalan ng pag-asa, sapagkat ang sabi niya, walang sino man sa atin ang mapapahamak, no, na kahit ang barko ay sumubsob." Ang sabi niya, dahil ang anghel ng Diyos ay nagpakita sa akin nung nakaraang gabi at sinabi niya, ang ganda po nung sinabi ni Pablo no? "For last night an angel of the God to whom I belong." No, anghel ng Diyos na kung saan ako'y nananampalataya, no? Ang Diyos na aking pinaglilingkuran, ang anghel ng Diyos na aking pinaglilingkuran, no, ay tumayo sa aking tabi at sinabi niya, "Do not be afraid, Paul, for you will surely stand trial before Caesar." Anong ibig sabihin? Sinasabi ni Pablo sa kanya, no, ginagarantihan niya, no, na sinabi ng anghel sa kanya na darating siya doon, makakarating siya doon sa Roma at makakatayo siya sa harapan ni Caesar. Ibig sabihin, sinasabi ni Pablo sa kanila na silang lahat ay makakarating doon sa Roma. No? Ang sabi niya po, ito po yung kanyang patuloy na encouragement, huwag kayong matakot. Sabi niya, "Take courage, for I believe God." No? Huwag kayong matakot. No? Pagkat makita po natin na ang pinanghawakan ni Pablo ay yung pagtitiyak ng Diyos sa kanya, no? Na siya yung makakadating doon. At hindi lang si Pablo. Sinasabi ni Pablo, hindi lang siya, kundi lahat sa sila, no? Ang buong barko, ang lahat ng crew nito ay wala pong mapapahamak, no? Sabi niya, masisira ang barko, pero lahat tayo, walang sino man ang mamamatay. Kasi iba po halos gusto nang tumalon. Ang iba po ay gusto na pong iligtas sa kanilang sarili sa pamagitan po ng pagtalon. Pero sabi ni Pablo, pinigilan niya ang mga ito sapagkat ang sabi niya, ililigtas sila ng ating Diyos. Alam niyo po, bakit po ba may mga pagkakataong hindi tayo nakakatulog ng mahimbing? O ang hirap nating makatulog, no? Makita natin sa mga crew ng barkong ito, dahil hindi po sila sumunod sa instruction ng ating Diyos, no? Dahil they pushed through with the things they wanted to happen. Kapag yung gusto po mo nasusunod, at hindi natin pinakinggan yung instruction ng Diyos, no, pwede po talaga tayong may mga kapamakang maaaring mangyari, no? Sabi ni Pablo, di ba? Sabi niya, wag po tayong tumuloy. Pero they pushed through. Nagpatuloy sila. Kaya po mahirap po talaga kapag hindi po sumusunod, no? Ano pa? Makita po natin when we put our interest over the welfare of others, no? Yung pong ang minabuti po ng kapitan, ng may-ari ng barko na magpatuloy, no? Mas inisip po nila kung ano ba yung sa tingin nila mabuti, though there is already a warning coming from God through Paul, no? But still they want their interest, no? Yung pong kanilang kagustuhan, yung masunod, kaya po nagkaroon ng ganito pong kapahamakan. Pero makita po natin si Pablo, no, sa kabila ng lahat ay nagugulumihanan, sa kabila ng lahat ay nahintakutan. Sabi po ng isang commentator na nabasa ko, no, si Pablo po ay nakatulog ng mahimbing, no, at sa panaginip niya nakita ang anghel. Ibig sabihin hindi ka naman maginip na nanaginip kung hindi ka tulog. So it was through a dream, sabi ng isang commentator na nabasa ko, no, when he see and heard the angel of God speaking to him. So makita po natin paano nakakatulog si Pablo, no, sa gitna po ng mga tao ay nagkakaroon po ng pagkabahala, nagkakaroon ng takot, no. Paano po ba tayo makakatulog ng mahimbing sa kabila po ng may pandemya, may threat, no, nagdudulot po ng pandemya. Makita po natin sa buhay ni Pablo, na sabi niya, "I believe my God." No? "I know the God whom I serve. I know the God." No? "Kilala ko ang aking Diyos. A sweet sleep or a sound sleep is a result of a deep trust to God." Ang masarap na pagtulog po ay magmumula sa tunay pong pagtitiwala sa ating Diyos. Sabi po ng Proverbs 3:24 na binasa natin as our text, "While others cannot eat and sleep because of distress, the godly sleeps soundly." No? Habang iba ay hindi makain at hindi makatulog, pero ang mga taong merong takot sa Diyos ay makatulog ng mahimbing. Saan po tayo magtitiwala?
no? Kapag tayo po'y sa Diyos nananalig, no, alam natin siyang may hawak na ating buhay. Kapag tayo po'y nagtitiwala sa Kanya, alam nating ano man po ang mangyari, meron tayong Diyos na sama sa atin, makakatulog po tayo ng mahimbing. No? Ang tulog po'y napakalaga. At makita natin, si Pablo po, because he has a good sleep, no, that recharged him. Ano pong resulta nito? Makita po natin, no, yung mga tao nga po, they are all in panic, no? Kaya po hindi na alam kung anong gagawin. Di po ba? Wala na pong tamang disposisyon kapag walang tulog, di po ba? Kapag puyat na puyat ka, di po ba? Ang hirap. Parang hindi mo alam yung gagawin. Mahirap po ang magdesisyon. Hindi ka makapag-isip ng tama, no? Yan po yung ninanakaw, no, ng kawalan ng tulog. No, pag puyat na puyat ka, madali ka ring mainis, madali ka ring magalit pag puyat na puyat ka. Pero look at Paul, di po ba? Sa kabila ng lahat ay naguguluhanan. Sa kabila ng lahat ay natatakot, no? Si Pablo po, makita natin what is the result of a good sleep, no? Yung pong good mood, no? Ano pa po? You will have a good disposition, no? A clear mind, a productivity, no? Yan po yung mga resulta ng masarap na pagtulog, no? Si Pablo po, he remained calm, di po ba? Siya po ay relax pa rin, no? Alam niyo po, ang asawa ko po ay isang seafarer. Sinasabi niya sa akin na kapag malakas po talaga yung alon at merong bagyo, ang hirap po talagang makatulog, no? Talagang gumugulong po yung mga gamit, gumugulong po talaga. Pero sinasabi niya palagi sa akin, salamat sa Diyos, kasi nakakatulog po siya, no? Nakakatulog siya. At yun po isang pinagpapasalamat niya sa Panginoon. Kahit mahirap matulog, nakakatulog po siya ng mahimbing. Dahil nga po sa presensya, no? Dahil nga po sa ating Diyos. Praise God. Hallelujah. Kaya po makita natin si Pablo, he was able, no, to encourage people, no? Dahil po meron siya pong katiyakan mula sa Diyos, no? Dahil meron siyang mensaheng tinanggap sa Panginoon, he was able to encourage people. Sabi niya, huwag kayong matakot, do not lose heart. Di po ba? Kaya makita po natin kapag tayo po ay meron pong mahimbing na pagtulog, kahit po yung ating isip, no, ito po ay magiging maliwanag. Even our decision making will be right, no, magiging maayos ang ating decision making kapag tayo pong lahat ay meron pong maayos na pagtulog. Remember ang sabi po sa ating teksto, no? Sino po yung mga nakakatulog ng mga mahimbing? Yung mga tao po, no, na kung saan, no, the Lord is their security. So verse 26, for the Lord is our security. If God is our security, then kahit po may pandemic, if we know that our God is our strong tower, our refuge, He is our protector, no, makakatulog po tayo na mahimbing. At ang mga tao po nitiwala sa Diyos, hindi po mapapahiya. Hallelujah. Kaya po, sa oras na ito, makita po natin, sa buhay po ni Pablo, dahil nga po siya, ang ganun po kasi sinabi niya, I believe God. No, I believe my God, I know whom I serve. I know my God whom I serve. Kung kilala din po natin ang Diyos na ating pinaglingkuran, kung meron tayong pananampalataya sa Diyos, hallelujah, kahit po merong storm, kahit po may pandemya, we can still rise above it. Kaya pa rin po nating harapin ito, kaya pa rin po nating makatulog ng mahimbing kung tayo po ay may pagtitiwala sa ating Panginoon. When those around him were ready to give up the sheep, he knew that his affairs were in order and he could simply trust his life into the hands of the God to whom he belonged and whom he served. Mga kapatid, ngayon po oras na ito, nais nyo rin po ba na magkaroon ng mahimbing na pagtulog sa gabi? Nais ko po kayong imbitahan, magtiwala tayo kay Kristo. Sabihin natin sa Kanya ng ating buhay, ibigay natin ating buhay at lahat po ng alalahanin at tiyak po ang isang bagay, makakatulog din po tayo ng mahimbing dahil meron pong Diyos na sasama sa atin. I'd like to invite you in a prayer. Kung meron po kayong kagulumihanan, kung meron po kayong mga takot, nagiging dahilan upang kayo po ay hindi makatulog, magtiwala po tayo. Sabihin natin pagtitiwala natin kay Kristo. Tanggapin natin siya bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Samahan niyo po ako sa isang panalangin. Sabihin po natin, Panginoong Jesus, patawarin mo po ako sa aking mga pag-aalala, sa aking mga kasalanan. Linisin mo po ako ng banal mong dugo. Salamat po, Panginoong Yesus, kailangan kita sa aking buhay. Ikaw po ang aking Diyos, ikaw ang aking Panginoon, ikaw ang aking tagapagligtas. Salamat po, ako nagtitiwala sa iyo at ang buhay ko ay sa iyo po pinakakatiwala sa pangalan ni Jesus. Let me pray. Father God, I pray for all the viewers. Hayang Panginoon, na patuloy mo, Panginoon, bigyan sila ng iyong kapahingahan, ng kapayapaan. Salamat po sa katiyakan kapag ikaw ang Diyos na sumasama, wala po kaming alalahanin. Lord, anuman po ang kanilang kalagayan, salamat sa katiyakang ikaw ang nagpapagaling, ikaw ang sumasagot ng mga panalangin at ikaw din ang nagkakaloob ng tunay na kapayapaan. Salamat po dakilang Diyos. Pagpalain po ang lahat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.